Magandang umaga po sa inyong lahat mula sa Baguio City po. Okay, good morning at mapagpalang umaga sa inyong lahat. Inyong nagsubaybay, lalo may maaga pa na nandiyan na. Okay, binabati po namin ang mga sumusunod, no? By the way, ang inyong lingkod po, Erlinda Iraldo. Po ay si Pastor Jonathan Iraldo. Binabati po namin ang family Brent and Alice Atitew and family na nasa Antipolo. Salamat po sa suman. Okay. Good morning kay Miss Evangeline Diaz Alvaro. Talagang maagang naka-tune in. Okay, sa Quezon City po, si Evangeline. Si Miss Ortiz, watching from Davao City. Maraming salamat po. Good morning. Okay, si Market de la Cruz, kasama yung kanyang pamilya sa Brookside. Kay Pastor Maganti, Ed Maganti, na kagawad ng Pibulgos, Baguio City. Okay, kay Aling Araceli Tapalis at ang kanyang pamilya with her apos in Quezon City. Kay Esperanza Pajardo, Aling SP, good morning sa inyo dyan sa Valenzuela. Okay, kay Islin sa Trinidad at sa kanyang pamilya. Kay Joshua at Paula. Paul at saka Jam, pagaling kayo. Yes. To our director, Daniel Jonathan, kay Eileen, maraming salamat sa pagsubaybay. Kay Bri, keep on following us on our Facebook and YouTube. Maraming salamat po. Okay, kay Henry Francisco at sa kanyang pamilya. Kay Brother Roland sa Malingkon sa US at sa kanyang asawa. Kay Amor at kay LV, members ng Santo Cristo Gospel Church in San Jose del Monte, Bulacan. Good morning po sa inyong lahat dyan. Kay Pastor AJ RV, kay Jerry Bistoka sa inaanak namin sa Atok Province. Kay Mike and Nena sa Canada, Lopez at sa kanyang mga pamilya doon. Kay BFF Anita Honterial and her children nasa US. Mula po sa Baguio City, nagbabati po kami sa pamilya ni Faith Jael sa Langoy, sa Basa Air Base. Kay Pat Pueblos po sa Misamis Occidental. Kay nasa Hico family sa Negros Occidental po. Sa mga kapuso at pamilya ng Zion Christian Center sa Baguio City, si Nagirly, si Delia, Sister Delia Gutierrez. Kay Sister Cristina Manyoska. Okay. Kala Sister Tina Gutierrez na nasa Brookside. Good morning po sa lahat, no? Sa ating mga kapastoran dito sa Baguio City at sa malayong lugar. Doon po, binabati din namin po mga dormers sa Central Bible Institute dati, but ngayon, Central Bible Seminary in Santa Cruz, Manila. Maraming salamat sa pagpatuloy nyo sa amin sa inyong group chat nyo. Maraming salamat po. Kay kina Ines at Stephen Erardo sa Occidental Mindoro, kay Melvin Artos, Yes. kay B, okay, kay Irene, okay, at pamilya ni Ephraim sa San Jose, Occidental Mindoro. Binabati po namin kayo ng magandang umaga sa pangalan ng Panginoong Jesucristo. Yun din ang aming mga kaibigan dyan sa Misamis Occidental. Maraming salamat po sa panunood nyo. At hindi lang po sa Misamis, buong Misamis Occidental, maraming salamat po. Sa pamilya ng Pueblos, kay kapatid na Pat at Nathaniel. Okay. Maraming salamat po sa Quirino Province, yung ating mga kaibigan na nakikinig dyan. Okay, from Basa Air Base. Sa Salangoy family, kay Jude at kay Faith Jael.
Kay Pastor Warren Lopez Ay, Nueva yung Ecija, Sa maraming Nueva salamat Ecija. po. Grabe Good po. morning. Kamusta po kayo? Sa Gapan. Gapan. Salamat po na tagpuan nyo kami. Kayo nakatagpo sa amin. Maraming salamat, good morning Pastor. And ang inaanak namin si April at saka si Dan. And Gapan, Nueva Ecija, maraming salamat sa pagpapatuloy sa At amin. yung aking hinahanap po na aking kaibigan nung aking college days, si Anastasio Mercado, sa Gimba, Nueva Ecija, sa Triala po. Amang, matagal na kitang hinahanap, hindi kita matagpuan. Maraming salamat po. At sa hindi lamang po pag subaybay nyo po ng ating live dito sa Facebook at YouTube, gusto din po namin, i-encourage namin kayo, i-share nyo po habang live, at kung hindi man po may pagkakataon kayo, hayaan nyong i-share po dahil this would be recorded at patuloy. Maraming salamat po. We are encouraged na nandyan kayo. Yung kaibigan po namin, walang internet. Tingnan nyo baka na ano dyan sa baba. Wala yan sa'yo. Paano? Sige na daw. Okay na. Okay. Pasensya po kayo at yung ating internet may sumpong. Kagabi po nawalan din, ngayon nawalan, at we'll just pray na sa start po ng ating topic God will intervene. Okay? Pagpipray na po tayo. Dakilang Diyos at aming Ama sa langit, una sa lahat po kami nagpapasalamat sa buhay, sa kalakasan na inyong pinahiram sa amin. Sa pagkataon po, magkaroon kami ng live streaming tungkol po sa mental health. Lumalapit po kami sa inyo na may pakumbaba sa aming sarili. Hindi po kami perfect na inyong mga anak, kaya humingi po kami ng kapatawaran sa aming mga kakulangan, sa aming mga bagay na hindi nagawa, na hindi lalong-lalo na po, Panginoon, sa mga ginawa namin, hindi kayo nalo. Hiningi po ito namin ng tawad, hindi po pasensya, kundi tawad po, Panginoon, upang maging maayos po yung aming pamumuhay at yung aming gagawin ay maging kaaya-aya sa inyong harapan. Kaya salamat po ng marami na mayroon po kaming assurance bilang anak ninyo, aming Diyos at aming Ama. Kaya nga nilalapit po namin sa umagang ito ang pag-intervene nyo po, Panginoon, sa gamit namin ng internet, sa kuryente, sa airwaves po na gamitin namin. Na higit sa lahat ay marami pong ang maabot ito. Hindi po namin kaya makontrol yung mga bagay-bagay na katulad po pag nawawala ang internet, kaya dumadalangin po kami na kayo po ang magpatnubay. Ama, salamat po sa umagang ito. Tulungan niyo po kami na maipaliwanag, masabi po namin yung ayon po sa mga hinanda po namin na pagpapaliwanag tungkol po sa mental na kaisipan. Ama, salamat po at sa inyo kami umasa sa tulong po ng inyong banal na Espiritu na gabayan niyo po kami, tulungan niyo po kami. Pagkat ang gawain ito po, Panginoon, ay ipinagkatiwala nyo sa amin na ito'y magpapatuloy hanggang minanais nyo habang kaya po namin. Ama, pagpalain din nyo po, Panginoon, yung mga taong naghintay, magsubaybay ng aming topic na ito na ibabahagi po namin sa mga kabuuan ngayong umaga. Ang inyong pong pagpapala, ang aming dinadalangin. Ayan na. Ayan, interrupted. Inaano mo doon? Baka sa baba? Okay. Gusto natin ituloy. Ulit, binabati natin. Putol-putol yung ating. Okay. Maraming salamat po muli. Ang ating internet ay mayroon problema sa airwaves siguro po. Ulit natin binabati po si Bishop Warren Lopez ng Gapan, Nueva Ecija. Maraming salamat sa panonood. At lahat ng taga-Gapan po, good morning sa inyo dyan. Sa Langoy family, kay Faith at saka kay Jude, nasa Basa Air Base. Okay? Kay Paula,
no, nanonood na sa Baguio City. Okay. Ang ating pong topic, napakahalaga po ito. Mental health is preserved wealth. No? Sabi nga, pag healthy yung it's your wealth. Lalo na mentally po. Ito pong di-discuss natin. But before we continue to talk with the topic, let us discuss first what is the number one most diagnosed mental disorder. Okay? Anxiety disorders. Anxiety disorders are the most common mental health condition in the US and include OCD, panic attack, and phobias. It is estimated that 40 million adults have an anxiety disorder. This was reported last February 18, 2019. Okay, the top mental illness in the Philippines naman po dito sa atin is also the least understood. This is reported by CNN Philippines and written by Risa Kernel, updated June 13, 2018. According to Johnson & Johnson's Philippines Health Information System on mental health condition, with data gathered from 10 government hospitals and 4 private hospitals, schizophrenia is the top brain disorder in the Philippines, affecting at least 42% of the patient who seek psychological consult. Okay? Ang schizophrenia is a chronic mental disorder that usually starts between the ages of 16 to 30. Its symptoms make it one of the most severe debilitating disorders. They are classified as a positive psychotic behavior, not generally seen in healthy people. In other words, hallucination, delusion, bodily agitation, negative disruption to normal emotion and behaviors. In other words, it reduces facial expression, emotion and speaking, and cognitive problem with memory, attentions, and executive functions. Yeah. There are 5 different subtypes of schizophrenia. Itong hirap nang i-pronounce. Schizophrenia. Namely, catatonic. This is rigidity, peculiar posture, spatelessness. Hindi siya makakapagsalita talaga. Number 2 is paranoid. This is delusion and hallucination that follow a theme. Number 3, disorganized. No? Ang taong ito, disorganized. This is in his speech and behavior, flattened affect. Number 4, undifferentiated. This is symptomatic but not prominent enough to be classified into aforementioned. And number 5 is residual. Ito yung positive symptoms have disappeared enough to allow normal functioning. But negative symptom remain. Nandoon lang yon. Mga halimbawa po nito ay ganito. Example shared, name and change at the interviewee's request. Rose, itong pangalan niya, Rose. Pangalan niya ay si Rose. Rose shared that her older sister used to be an honor student, writer, psychology major until her schizophrenia manifested through as hallucination, disorganized speech, and the inability to function normally. We did not want her to bring to institution because of all the rapes stories that's happening in that institution. There was a time when she lived in her room and would just hand her food like a prisoner. Tinutulak lang po yung pagkain doon sa kanyang kwarto. Ito po yung aming pagkaalala sabi ng kapatid. Taking her out in the public was impossible because she may have an episode every time we were afraid that she
throw herself out of the car and run away completely naked on the street running. Okay? Yun. Ito po nakakatakot kaya siya po ay nanatili sa kwarto, hindi po nila nilalabas. Pakinggan niyo po ito, ang request. Please treat us like human beings. Itong request nila. We're not helpless, but when we do ask the help, do not leave us alone. Despite all these differences, we are still human, they said, no? Talagang napakahirap po itong may sakit ito. According to the World Health Organization, WHO, mental and behavioral disorders accounts about 14% of the global burden disease, and as many as 450 million people suffer from these illnesses. Okay. Tingnan nyo po, nakakaawa pag mayroong ganito po. Kaya they're asking for pag-unawa sa kanila po. Dito po sa atin sa Pilipinas, the Philippines World Health Organization is special initiative for mental health conducted in the early part of year 2020 shows that at least 3.6 million Filipinos suffered from one kind of mental or neurological and substance use disorder. Napakarami po. Moreover, the pandemic has further impacted mental health in groups such as older adults, healthcare providers, and people with underlying health conditions. Okay, this is a great concern. Pakinggan niyo po ito. No? Baguio City. Baguio suicide casing rising. This is a report last June 29, 2021. The City Social Welfare and Development Office raised concern over the significant increase in suicide cases in the city for the first semester. Ano yung first semester? January lang po hanggang June. Attributed to the coronavirus disease, 2019 pandemic impact to mental health, no? Napakahirap po. City Social Welfare and Development Officer, Dr. Betty Pangasan, disclosed that for the first semester of 2021, at sabi ko nga po, from January to June, there were already 19 documented suicide incident compared to last year, which is 24 for the whole year. Ito half lang po. 90 na po ang nag-suicide. As per record from 16 of these cases were male. Mga lalaki po ang 16 at only 3 ang females po. Kaya napaka hirap po ng ating cases ngayon sa Quezon City. We don't sa Baguio City. We don't have some other parts of the Philippines, pero we will try to search kung ilan po talaga ang nagsusuicide for the whole Philippines po. Napakahirap itong case na ito. Karamihan po sa mga edad dito ay from edad na 20 to 30 years old, and that the cause of the suicide cases are per their investigation were stressful life events. Wow. Stress na siya sa buhay dahil nga dito sa pandemic, mental health issue or disorders, and family financial problem. Okay. Among the others that lead to depression, ito po yung nakakalungkot. Okay? Yung kahirapan natin, kaya nga we pray na yung ating government that helping yung mga mahirap nating kababayan. Does poverty affect mental health? Poverty is both a cause of mental health problems and consequence. Ito po yung kapag maging mahirap. Poverty is in childhood and among the adults can cause poor mental health through social stresses, stigma, and trauma. By the way, we will talk later on some of the mental health disorder. Ito po nakikita natin. Kaya kung kayo po na medyo nakakaluwag sa buhay, tulungan nyo po yung ating mga kababayan
Kung ang ating kapitbahay na napansin nyo, talagang iba yung kanilang kalagayan, hirap na hirap po sila. Yes. Lalo na pastor ngayon na ay maraming walang trabaho. Kaya yun yung sinasabi natin na social stresses, no? And napakahirap dahil walang ipakakain sa family, lalo na kung may mga anak pa na umiiyak talaga. Now, let us go to how does wealth impact mental health, no? Most people think that the richer they are, the happier they become. Ito yung sinasabi na pag mayaman ka, talaga masaya. However, evidence shows that this is not necessarily the case. In fact, the recent study have shown that more money you have, the more likely you are to suffer from depression. Bakit kaya? And other mental health problem. Wealthier children to be more distressed than lower income kids and are at high risk for anxiety, depression, substance abuse, eating disorder, cheating, and stealing. Research has also found high instances, a period of excessive indulgence in activity, especially eating, drinking, or taking drugs, Pastor. Drinking and marijuana use among the children of high income, two parents and white families. Ito yung pag may pera, kayang gawin ang lahat ng ano. Kaya it adds more problem, no, kung mayroon pera. Okay? Kaya isa po na makita natin yung substance abuse, yung rugby po. Yes. Kayo po na may mga tindahan, siguraduhin nyo po na itong mga kabataan na hindi nyo po pagbibilhan ng isang bote. At tinitingi-tingi po nila. Yes. 50 pesos po ang per tingi nila. Why is it important to maintain a mental health? Mental health includes our emotional and psychological and social well-being. It affects how we think, okay, feel, and act. It also helps determine how we handle stress or problems, relate to others, and make our choices. Yes. Mental health is important at every stage of life, from childhood and adolescence through adulthood. Napakahalaga po natin ang ating maayos na kaisipan. Okay, maraming salamat si Aling Sel. Tabalis ay naka-online. Marami pong salamat. Good morning po. How to look after your mental health? Paano natin makita talaga? Talk about your feelings. Kung masaya ka, makita sa'yo na masaya ka. Kung malungkot ka, sabihin mo o ano yung problema mo. Talking about your feelings can help you stay in good mental health and deal with times when you feel troubled. Halimbawa, wala kang pera, sabihin mo, kailangan ko ng pera, no? Kailangan natin yon sabihin, hindi natin ilagay lang isa puso lang at talaga naman magbe-burst out na yan. Talking about your feelings can help you stay in good mental health and deal with times when you feel in trouble. Okay? Talking about your feelings, napakahalaga po ito na ma-burst out nyo yung inyong nararamdaman. It's not a sign of weakness. Okay? It is a part of taking charge of your well-being and doing what you can to stay healthy. Okay? Talking can be a way to cope up with a problem you've been carrying around in your head or for a while. Okay? Just being listened to can help you feel supported and less alone. Yes. And it works both ways. If if you open up, it might encourage others to do the same. Okay? Yes. It's always easy to describe how you are feeling. Kung ano ramdaman mo. If you cannot think of one word, use mas marami. Okay? Para Yes. mabuo mo yung ibig na maisiwalat o maibulalas. What does it feel like inside your head? Ano ba naramdaman mo? Ano ba nasa isip mo? What does it make you feel like doing? Yes. Number 2 po is keep active. No, regular exercise can boost your self-esteem and can help you concentrate
concentrate kung ano po yung naramdaman. Or you have to sleep and feel better. Kung kailangan matulog po at inaantok, itulog nyo po kaagad yan. Kasi pag pinalilipas nyo po, Wala na. wala na. Wala Hindi na kayo. to. Exercise keeps the brain and your other vital organs healthy. Alam nyo ba kanina po, mayroon po tayong Christian song na mayroon na natuwa po ako kasi hindi lamang po yung mga kabataan na yun na naka-record. Yung pala marami pong offices, marami pong nasa prison, sa prison cell, nasa mga government offices, nakita ko pa po mga MMDAs, the same song that they are exercise, pinapakinggan at nag-exercise po talaga. And it's a healthy one. Exercising does not just mean doing sport or going to the gym. Walk in the park. Mga senior citizen, walk in the park, gardening. Ito ang ating mga kaibigan dito, mga kapitbahay natin, mahilig mag-garden. Ang ganda po ng kanilang mga plants. Or household work can also keep you active, yung mga gawain sa bahay, no? Experts say most people should do about 30 minutes of exercise at least 5 days a week. No, so that would be 150 minutes in 1 week kailangan ng exercise. Okay? Ang sumunod po na dapat ginagawa natin ay kumain ng tamang pagkain. Yes. Hindi po kung ano-ano pagkain yung tama lang po. Food can also have a long-lasting effect on your mental health. Okay? Your brain needs a mixed nutrients, stay healthy, and function well. Totoo po yan. Kung ikaw po ay kung ano lang kinain mo niya junk food, wala po. Just like the other organs in your body. A diet that's good for your physical health is also good for your mental health. Yes, Isipin niyo po yun. right. A healthy, balanced diet includes lot of different type of fruits and vegetables. Dito po sa atin, sa Baguio City, napakadami po. Kung mahal po sa baba, dito po ay mura pa. A whole grain cereal and bread, nuts and seeds, dairy product, daily oil fish, yung kuha po kayo ng mga yung mamahalin nga po siya pero malaking tulong po yung mga isdang salmon halimbawa, plenty of water. Hindi naman po kayo magpapakalunod pero yung tama lang. Okay? Every 30 minutes you drink half glass or almost all. Yung tama lang po. Tapos pag umihi kayo, sunod, after 30 minutes, inom lang po ulit kayo ng tubig kasi upang malinis po yung ating katawan. Kasi napakahalaga po yung tubig. Yan po yung panlinis ng ating katawan. Yan. Next po, number 4 is drink sensibly. Ano ibig sabihin? We often drink alcohol to change our mood. Yung mga kalalakihang karamihan nito. Some people drink to deal with fear and loneliness. Iba uminom po dahil ayaw nila para maalis po ang kalungkutan o kaya ang kanilang problema, but the effect is only temporary. Marami po kami na interview ngayon dahil may problema, iinom po, malalasing, matutulog, ginabukasan may problema pa rin po. Masakit pa ang ulo. Dahil hangover. When the drink wears off, you feel worse, sabi nga, no? Because of the way the alcohol has affected your brain and the rest of your body. Drinking is not a good way to manage difficult feelings. Remember po, ulitin ko po drinking is not a good way to manage difficult feelings. Okay? Listen to this. Pakinggan nyo po ito. Many people smoke or use drugs or other substances to change how they feel. Okay? But, again, the effect are short-lived. Yeah. Just like alcohol, the more you use or intake, the more you crave. Like nicotine and drugs, do not deal with the causes of difficult feelings. They do not solve problems. Hindi po ito nagbibigay na solution para maayos yung problem. Actually, they create
more More problems. problems. Ay, pag nag-drugs po kayo, pag nahuli kayo, pag nakulong kayo, malaking problema lalo. Yes, ang katawan pa mag-deteriorate po. Next is keep in touch, no? Strong family ties sa mga inyong mga kaibigan, inyong mga family can help you deal with stresses of life. Friends and family can make you feel included and cared for. They can offer different views from whatever is going on inside your head, no? Inside your head, in your heart. They can keep you active, keep you grounded, and help you solve practical problems. Suggest sila, dapat itong gawin mo. No? Hindi mo kayang isipin kung ano yung gagawin. There is nothing better than catching up with someone face to face. Mahirap nga po pag ikaw ay tumatawag lang at kung mayroong possibility po, use lang ng proper protocol, mayroon face mask, mayroon face shield, mayroon po alcohol na maliit na pwedeng but that's not always possible dahil nga sa ating mga protocol. Keep them a call, drop them a note or chat to them online instead. Keep the lines of communication open. That is good po. It's good for you and for everybody. Okay? Huwag pong mahiya maghingi ng tulong. Yes. Ask for help. Wala pong bayad dyan. None of us are Superman or superhuman. Okay? We all sometimes get tired. Totoo po naman talaga. Di ba napagod tayo? Overwhelmed by how we feel or when things do not go to our plan or Yes. as our plan. If things are getting too much for you and you feel you cannot cope on it, ask for help. Help! Okay? Your family or your friends may be able to offer practical help or listening ear. Okay? Yes, marami pong makikinig. Next is you take a break. A change of scenes or a change of pace is good for your mental health. Kung magulo po dito, you go to other places. It could be a 5-minute pause from cleaning your kitchen. Kung kailangan iwanan nyo muna yung paglilinis ng bahay, maglakad-lakad, okay yun. Or half-hour lunch break at work or weekend, exploring somewhere new. No? Listen to your body. Kung ang body mo ay medyo may naramdaman and you are feeling tired, take time. Alam nyo ba, kung nagtatrabaho po kayo, take a nap of 5 minutes or 10 minutes para ka nang nakapahinga ng medyo matagal. Without good sleep, our mental health suffers and concentration goes downhill. No? Kung talagang kailangan mo makatulog ng medyo matagal, do it. No? Sometimes the world, sometimes everything or the world can wait. Sinabi nila. Next po ay do something you're good at. Okay, kung ano po eksperto nyo. Yeah. Okay, kahit na kung ano-ano lang yung buting-ting nyo dyan. Okay, ito po ang dapat. What you love doing. Ano ba gusto nyo gawin talaga? Pag nagpapahinga po kayo, minsan nakaka-relax kayo pag may mga bagay na ginagawa kayo. What activities can you lose yourself in? What did you love doing in the past? Okay? Yes. Enjoying yourself can help beat stress. Doing an activity you enjoy probably means you're good at it or achieving something, boost your self-esteem. Ito yung nagpapalakas sa iyo, ito yung nag-encourage sa iyo. Okay? May nagawa na naman ako ngayong araw. Okay. Binabati po natin ng isang magandang umaga si Sister Christina Manyoska at ang kanyang pamilya. Si Joshua, nasa Abra ngayon, early watching. Maraming salamat. Good morning there sa taga Abra. Next is accept who you are. Sino ba ako? Kung ano ikaw? You accept yourself. We are all different. Hindi tayo pwede kung magkaparehas, no? Kung magkaparehas tayo, wala na. Hindi na tayo magkakilanlan. It's much healthier to accept that you are unique than to wish you were more like someone else, no? Sabi mo, ay sana ako katulad ni Sharon Cuneta, magandang boses. Yun lang yung boses mo. Accept who you are.
Feeling good about yourself boosts your confidence to learn new skills. Ito lang yung kaya kong gawin, gagawin ko ito, and you are good on that. Visit new places and make new friends, no? Ito pong ang minsan na ano natin yung kabarkadahan. Ito na lang yung best friend ko. Ito pagkakamali ko po ng high school. 2, 3 lang ang kaibigan ko. Sayang, mas marami po ang kaibigan nyo. And this one po, makukuha nyo po ito. If you have lots of friends, you will enjoy it po. Good self-esteem helps you cope with life takes a difficult turn. Alam nyo kung pag mahirap, no? Pero yung ating mga kaibigan makatulong po sa atin. Okay? Isa po ay yung pangangalaga sa ibang tao. Care for others. Caring for others is often an important part of keeping up our relationship with people close to you and close to me. Yes. It can even bring a closeness or togetherness. Why not share your skill more widely, volunteering for a local charity? Okay? Helping can make us feel needed make us feel needed and value that boost our self-esteem. By the way, which country has the most mental illness? Is the US, United States, no? Colombia, Netherlands, Ukraine tended to have the higher prevalence estimated across most classes of disorder, while Nigeria, Shanghai, and Italy were consistently low. Mababa po. Asian countries in general, sa atin po, dito sa ating sa Asian countries, Mas lower. mas mababa. O kala lang natin madami pero mas marami sa kanila. Isa po doon sa sinabi ni Pastor na ano yung care for others, no? Isa po yun sa ginagawa natin po dito sa Pinesville. Ang aming po garbage collector, we prepared food for them po, breakfast po, kasi maagang-maaga pa sila umaalis at nagkukuha na ng basura, and we make sure that every Thursday mayroon po kaming breakfast para sa kanila po. Okay, how do you take care of your mental health? Talk about your feelings. Ayun, sinasabi natin kanina. Eat well, okay? Sinasummarize po natin. Eat well. Fruits po, marami, medyo mahal, pero mas makakabuti po sa ating katawan. Vegetables more. And medyo bawasan po natin ang meat, no? Talk to friends and family. Kagaya sinabi natin. Keep active, no? Marami po, kung hindi kayo makalabas sa YouTube po, makaka-exercise po kayo doon with other people po. Ask for help. Pag kayo po naghingi ng tulong, either in your family or your friends, mayroong possibility po na tutulong sila. Take a break, no? Break, kung kayo mga professional, take a break, ask for leave, kung kailangan mo mag-leave. Yung friends po namin sa Antipolo, mayroon siyang 5 days leave. At dinala niya po ang family niya sa Baguio City, and we are happy to see them. To something you are good at, do something you are good at. Kagaya ng sinabi ni Pastor, kung magaling po kayong mag-bake ng cake, no? Sabi ko nga maski na hindi kayo po magaling, may DIY, ibig sabihin, pumunta ko kayo sa internet kung paano gumawa ng chocolate cake. Mayroon pong gumagawang cake na hindi na kailangan oven. Sabi mo, wala akong oven pwede pong gumawa ng cake na hindi po magamit ng oven. Accept who you are. Sinabi natin kanina, kung ano pong kakayanan nyo, sino po kayo. Huwag nyo sabihin, sana ipinanganak ako dyan sa Forbes Park o sa Makati area. Kung nandito po kayo sa isang mababang community, accept it and try to help yourself, kasi kung ano man po sila, ay gagaling din po ang inyong pag-iisip. Care for others, yun po sinasabi natin.
minsan nga po, sabi natin kakainin na lang natin, i-share pa natin. At ang effect po sa atin mental, masaya po tayo na nakatulong doon sa nangangailangan. O kagaya po ngayon, amin po, i-share lang po namin sa inyo, isa po sa aming garbage collector na atrasan po ng truck, yung dump truck po. Ito po ang kanyang cheekbone, nabasag po yan hanggang dito po sa nose, na kailangan po ang titanium na ilagay. Kaya kailangan operation po. Pag-pray nyo po by Monday ang operation. And we thank God na ang operation po niyan, paglagay ng titanium, worth 235,000 po. At mayroon na pong nagsagot para doon. Ang pangangailangan lang po, patuloy na, ang pangangailangan lang po ay ang daily activity dahil po may 4 siya na anak at ang asawa niya po walang trabaho. Since nangyari sa kanya to, wala pong income ang family. So, ipagpanalangin po natin how we could help each other po to ease some How do you ask God for help for your mental health? Napakahalaga po na tanggapin natin ito na kailangan na natin tulong. Kaya ganito po yung masasabi namin, maituturo namin kaparaanan kung paano manalangin. Aming Diyos at aming Ama na sa langit, Abba Father, please grant me a peace of mind and calm my troubled heart. My soul is likely turbulent sea, katulad po ito ng magulong dagat. I can't seems to find my balance, so I stumble and worry constantly. Give me the strength and clarity of mind to find my purpose and walk the path you lead out for me. In the name of Jesus. Napakahalaga po na tayo hihingi ng tulong sa ating Diyos at sa ating Panginoon. Pagkat higit sa lahat po, siya naman yung naglalang sa atin, lalo na kung kinilala natin ang Panginoong Jesucristo bilang ating Diyos at ating Panginoon. Inamin natin na tayo isang taong makasalanan, nagsisi tayo sa mga ating nangingawang kasalanan. Napakahalaga po ito na tayo ay magpakumbaba sa ating Diyos at sa ating Panginoon. Okay. We would like to remind us all, lahat tayo, protecting yourself and your loved ones from diseases, especially the coronavirus. Hindi lamang po coronavirus, para sa lahat. Number 1 is clean your hands often, palagi po. Kasi yung kamay na ito, minsan nilalagay nyo sa bibig, sa mata nyo, sa tainga nyo, sa katawan nyo. Kaya kailangan po, linisin po. Cough or sneeze in your bent elbow. Dito kayo po, mag-ubo at not on your hands. Iwag po dito, Avoid touching eyes, nose, and mouth. Kung pwede lang po, kukuha ko kayo ng tissue paper o kaya yung inyong handkerchief, yung pang-touch nyo sa eyes nyo kung medyo makati dyan, Limit social gathering and time spent in crowded places. Totoo po yan, masyado pag conscious po kayo pag maraming tao na, sa Amerika po, itong July po, wala na sila. But they are conscious dahil minsan pag pumunta sila sa grocery, maraming tao. Kaya kailangan po din nagmamas pa rin sila. Kaya avoid contact on sick people. Ngayon kung may lagnat, huwag po kayong mag-contact sa kanila. Kailangan nyo mag-mask, kailangan nyo maghugas ng kamay. Okay? Clean and disinfect frequently touch objects and surfaces. Ayan po ang ginagawa natin dito sa church. Ginagawa natin, dinidisinfect po natin lahat. Pagkatapos at simula hanggang pagkatapos po nilalagyan natin. Okay. Okay, alalahanin po natin ang salita ng Panginoon sa Philippians chapter 4, verses 6 to 7. Don't worry about anything. Instead, pray about everything. Tell God what you need and thank Him for all He has done. Then you will experience God's peace, which exceeds anything we can understand. His peace will guard your hearts and minds as you live
in Christ Jesus. Napakaganda ng paalala salita po. ng Panginoon. In Tagalog po, ito ay matatagpuan sa Pilipos 4:6-7, ang salita ng Diyos. Huwag kayong mabalisa. I repeat, huwag kayong mabalisa patungkol sa anong bagay. Sa halip, ipaalam ninyo ang mga ito sa kahilingan, sa pamagitan ng kahilingan sa Diyos na may pasasalamat sa pamamagitan ng panalangin at ng panalangin may paghiling, at ang kapayapaan mula sa Diyos na higit sa anumang pag-unawa ay siyang mag-iingat sa inyong mga puso at pag-iisip sa pamagitan ni Kristo Jesus. Ang ganda po ng salita. Ihiling natin, ano ba Lord, ano ba, sabihin nyo, ano ba ang pangangailangan ko? Minsan tayong sarili natin, hindi natin alam ang pangangailangan natin. Pero, sabihin nyo sa Panginoon, the Lord will reveal it. Ay, ito palang pangangailangan ko, Lord, kailangan ko nito. Ay, you see? When the Lord, yung desire mo at ang desire ng Panginoon, nag-connive siya, the Lord will bless tayo, bless niya tayo. Sabi niya, ang kahilingan natin, ipaalam natin sa Panginoon dahil bibigyan tayo ng kapayapaan at pag-ingat, no, sa ating kaisipan na makita ito. Okay, tayo po ay muling nagpapaalala. I-share po yung ating mental health doon sa mga tao na inakala nyo kailangan nila yung tulong. At doon sa iba po, i-pass sa pagitan ng Facebook, YouTube, na alam po natin naman talagang may tulong na magagawa ito. Ay tayo po ay manalangin na. Dakila at aming Diyos, Ama na nasa langit. Yes. Salamat po. Inamin po namin na kami po ay may kahinaan. Ngunit kung kayo na aming Diyos ang lalapitan, ihingi sa inyo ng tulong. Sabi niyo po sa inyong salita, walang imposible sa inyo. Amen. Lahat ay possible. Aming Diyos at aming Ama, sa panahon po ng mayroong kasakitan sa aming bayan, sa daigdig na ito, kami po ay lumalapit, humingi ng tulong at kalakasan mula sa inyo, na kayo na naglalang sa amin, siyang magpupuno ng aming kakulangan, na kami ay patuloy na asa sa aming Diyos, pagkat aming Diyos, at katulad niyo po na sinabi sa inyong salita, you have a wonderful plan for us, not to harm us. O dakilang Diyos, salamat po sa inyong salita. Ito po yung aming panghawakan, pagkat ang inyong salita po ay hindi magbabago. Amen. Hanggang hindi lahat na bagay ay mangyari. Kaya nga po lumalapit kami sa inyo, humingi ng tulong sa pagitan ng inyong banal na Espiritu. Lalong-lalo na po, Panginoon, yung mga anak nyo na sa panahon nito ay mayroong nadaramang panghihina. Aming Ama at aming Diyos, dingtin niyo po yung aming panalangin katulad ng sabi ng inyong salita, ano man ang hingin namin, panampalatayaan na namin na tinanggap namin ito na may pasalamat. Sa pangalan ng aming Panginoong Kristo, lahat po na ito ay aming pinaabot, na patuloy niyo po kaming pangunahan sa aming buhay. Bukas po ay Sunday. Give us a wonderful day sa fellowship namin sa inyo. We pray po, Panginoon, sa mga taong nangailangan. Gamitin niyo po yung mga taong mayroong kakayanan na mag-share ng kanilang pagpapala sa mga taong nangailangan. Masalamat po muli. Pagpalain niyo po yung mga kaibigan namin, yung mga taong nagsubaybay ng programang ito. Pagkat alam namin, kayo na aming Diyos ang siyang patuloy na magpapala sa kanila, Yes. sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay. Palain niyo po yung aming mga pamilya, yung aming mga anak, yung aming mga apo. Ito po yung aming dalangin sa tanging makapangyarihang pangalan ng aming Panginoong Kristo. Amen, amen. Okay, gusto namin batiin ng aming inaanak kahapon, si na Christopher and Pearl Baldon. God bless you sa pagsimula ng inyong buhay mag-asawa at pamilya. Okay, we would like you, please, if you'd like, to have more of our videos live and recorded, please like, subscribe, share, and follow us on our Facebook
and YouTube. God bless you. Okay, abangan niyo po we will discuss some of the details of mental illness later on. Marami pong salamat sa iyong pagsubaybay, and we would like to say thank you sa lahat, at God bless you po. Bye-bye. bye everybody. See you. Subaybayan niyo po yung Wednesday program.